Good day guys. Gagawin natin ngayon yung busina niya. Kasi bigla na lang nawala. Nararamdaman ko na siya pagka pipindutin mo siya, merong part na bubusin na siya, tapos merong time na hindi na talaga tumunog. Ngayon bigla na lang talaga nawala. So ang gagawin ko para makita ko, yan yung busina niya. Ayan. So, tinrace ko na lang dito sa ilalim. Ayan yung wire niya. Yung busina niya. So, tinrace ko na lang doon, papunta doon sa taas. So, yun na lang yung aking ginawa. Para makita ko, hindi ko din kasi alam kung saan yung fuse niya eh. Yan. Binaklas ko na siya. Ang gulo-gulo ng wire ko, gusto kong ay maayos yan. Aayusin ko yan. So, sasabay ko na din yung busina. So, ito yung sundan ko dun sa ilalim. Ayan. Nakuha ko siya. Nasundan ko yung wire, yung busina. So, ito yun. Yun yung fuse niya at saka yung relay. So, yan, nilagyan ko na siya ng sulat para sa susunod alam ko na yung alin yung fuse tsaka yung relay niya. Lagi naman siya nakakonect yung fuse doon sa relay. Yan. So ito yung ginawa natin test light. Ayan, ito siya. So kinapit ko lang dito, tinesting ko yung ano, set up lang natin yung maayo. So tinesting ko yung fuse nya. Ayan. So may ilaw. Okay yung connection nya. May ilaw siya. Ayan. Ayan. May ilaw siya. Ibig sabihin na yung connection nya. Natin konti. Ayan. So, ibig sabihin ayos yung linya niya. Ito sa relay, may connection din naman. So, ayos din naman yung horn ko. Napahinangan ko na yung nasa ilalim niya. So, siguro ang problema ay ito, relay. Naghanap na ako nun sa ano, wala akong makitang ganito yung pin nya. Ang hirap pa lang hanapin ito, kaya bumili na lang ako ng bosh relay. Ayan, tsaka socket. Kasi madami kang mabibili nito na madali lang siya makita. Ewan ko ba kung bakit nga ganito yung nilagay na relay. Ayan. Sa 4 pin. Hirap palang hanapin. So, testingin muna natin. Ito yung relay naman ng isang relay. Kabit natin. Ayan. Makakabit na siya. So, okay na yung busina. So, ibig sabihin, talaga yung sira niya yung relay. Kaya ang gagawin natin ngayon, papalitan natin yung relay niya. Wala akong makita ang ganitong relay. Papalitan natin yung relay niya ng 5 pins. Ganun na ang gawin natin.